Kailangan mo yun. Ayun mga kamandaragat, kasama natin ngayon si Ate Jinky Lives Vlog. Ito nga, siya yung nag-aasikaso ngayon kay Hana Dalagang Probinsyana. Kasi sobrang init ng ano niya, ng temperature. Hindi naman namin siya madala ng ospital kasi walang vaccine. Hindi siya tatanggapin dun. Pero kayang-kaya ito. Malakas to si Hana Dalagang Probinsyana. Bali wala yung lagnat na yan. Ano kaya? Dapat magpalit siya ng ano, sando. Mamaya palitan natin ng sando. Para ano, makalabas yung Init. ano, init ng sa katawan niya. Dapat pawisan yan eh. Kaya nga, Parang hindi pinapawisan. hindi na siya pinagpapawisan. Ayan, ano nga po, kaninang umaga, inakit siya mag-rides ng Magic 7 nila Idol Japper. So nga lang ito, hindi natuloy dahil nga, ayan, makakapag-rides ba yan? Itsura na yan. Grabe naman kayong ano natin, adventure natin. Magkagaling natin ng Fortune Island, diretso tayo ng, saan ba yun? Rancho Olimpio. Puro ang init pa ng lakad natin. Ang init. Bale yan na nung nakaraan po kasing July 26, pumunta kami ng Fortune Island. At yung lakad namin yun ay napakainit. Anong oras tayo nakalis ng punta natin ng Fortune Island? Alas 10. Alas 10 na. Sobrang init na nung dating namin doon. Tapos yung pagbiyahe pa lang namin sakay ng bangka, napakainit na rin. Tapos kahapon naman, July 27, dumating ng umaga yung kapatid ni Hana Dalagang Probinsyana. At hindi naman namin inaasahan na magkakaliguan kami. Bali magka alas 3 na kami. Umalis yata dito, alas 3 na tayo umalis dito, no? Alas 2. Alas 2. Nakarating kami dun sa Rancho Olimpio. Tapos ang init to. Ang init ng ano, sobrang init. Mainit yung ano, tapos biglang maliligo. Ayun, inabot ako nga. Ano ka, magsando ka. Wala na ba Nakatawan. isang ano dyan? Pa kaya? Bakara. Ipunas mo na muna. May isa dapat dito, hindi nawawala yan. Wala ka bang panyo dyan. Panyo. May panyo dito. Wait lang. Hmm. Ito, hindi na to? Dyan. Okay ka lang? Hindi. Hintay pa naman tayo ni Chong Luis. Hmm. Ayun, Chong Luis, ay isang araw na lang kayo pupunta dyan. Hindi kaya. Dahil hindi kaya ni Hana Dalagang Probinsyana. For the days ina, ay si Ate Jinky muna. Ayan, ilang araw na lang kami dito sa Bukana. Tapos nagaganyan pa si Hana. Wala, hindi na kami makakaano. Init mo, tas ang lagnat mo, sisi. Punasan mo rin dito. Taas. Sa may paa. Mapupunas. Paano ba ito? Nakapanjama? Panjama? Tanggalin yan. Taas. Init niya. Init. Baka nabalis ka ng Magic 7. Hindi siya nagsusukay. Ang balis kasi, ano, Sino bang ang unang nakausap na kanina umaga? ano yan? Hindi, nanuno yan. Doon sa ano. Doon yan sa ano, sa pinuntahan natin. Nabati yan. Ayan, Papa D. Shout out sa'yo. Kuya Ray, Kuya RD. Ang inyong ano, anak. Inabot ng lagnat dito sa Bukana. Ayan. Ayan, yung rides na Pornada. Saan sana punta? Kabyang? Sa ano, Natipuan. Natipuan. Papuntang yung way, papuntang ano yun, kay Biang. Natipuan.
Ganda yun doon. Bukas, magaling na yan bukas. Pag dinala yan ng ospital, ano yun, tuturukan sa puwit. Ano lang to, labas lang to. Sa hospital. Pag nalaman ni Idol, ano yun, mapunta yun dito. Ayan. Salamat po kila Kuya Jomon sa no. Kuya Jomar, sila po yung nag-asikaso, nagkaon pa ng magtatawas. Isa pong albularyo. Ayan po si nanay. Kaya po yung mag-ano, nay? Kaya po. Taas po ng Pasok po kayo. Ayan, nagtawag. Salamat kay Jomar. Kay Jomar yung ano. Taas po. Si nanay po yung Kaya ganyan. kanina lang po umaga. Kanina lang po, kanina po, medyo, malina po siya. Ngayon, tumasang doon, pinalasan ko na po, doon, tingnan niyo po. Kainit. Nabilang ng ng pantawas ka uling. Doon pa. Kanina lang ito tinawag. Opo, kanina lang po. Mati lagnat. Sobrang taas nga ng lagnat. May suka ka pa niya ako suka. Suka. Pampababa na. Hindi yan. Sukain kita eh. Asim ng kilikili ano. Hindi, gawa ng pampababa ng lagnat. Pababa ng lagnat. Mahirap to. Kasi sobrang taas, baka magka-rashes siya. Oh, singsikal ano. Mamumula yung May sikal mamumula. ba siya? May sikal? Wala man po. Wala naman po, baka ka lang kasi. So, minsan kasi yung iba Hindi, kasama dyan ng konti. Pampababa ng lagnat siya. Para hindi tumaas. Sobrang taas. taas nga po. Sa rancho. Marami kayo napuntahan. Sa rancho po kahapon. Saan yun? Rancho. Medyo liblib din yun eh. Yung resort. Sa mga resort. Apo. Marami nga doon mga ano. Ayan na po. Ako yung palaso. Kalaki ba nito? Dito ka na po. Ikaw po ang mag... Ayan na po si ate. Nagamutin ka na. Kakaranta kayo no? Tataranta kami. Kanina. Hindi, relax lang kayo. Lagi ako nag-aanan dito. Nag-aanan ako dito. Tatanggalin po yan yung nakasaklob sa kanya na yun ano. Yung kumot. Hindi na. Ano ito? Nga po. Mamaya, pag inano ko siya. Wala pa naman tawas eh. Sige. Tapos nalaglas nito ah. Ayan, may exam po yan si Hana ngayon. Kaso hindi niya magawa. Baka mamaya na lang po. Ilang taon na to? 21 po. Magto-22 po sa November. Hindi, okay lang. Hindi ka na maano. Natawasin ka, may danyo ka eh. Hindan niyo kaya po yan. Meron? Hilihilis niyo na. Pwede man po yan. Maluwag naman po yung ano niya. Ito mga kasukasuan lang baka trangkaso dito. Puso kasi ngayon ang trangkaso dito. Hmm. Eh, umikot sila kapag kasada may mga sakit. Baka pag di na lang ospital ay ano COVID. Di naman po. Wala naman po siyang ubo. Kaya hindi masabing COVID yan. Hindi mo, wala din yun. Hindi. Parang hindi ka... wala din yun. Nabili lang. Eh, may pabaga ba na ba kayo? Pangalan nito. Hana po. Hana Lapo-Lapo. Taga saan ka rin? Ragay po yan. Bicol. Malayo. Bicol po. Ha? Pababayan ko. Mhm. Taga saan po kayo sa Bicol? Nagasan si ako. Aba, malapit po doon. Sa ano kami, sa Ragay lang kami. May nakabili ng tawa. Tapos pinapawisan pa ako sa Hayana. Kilabutan na. Lagnat din ako eh, hindi ko lang inaano. Kilabutan na. Kinikilabutan niya. Ah, May naano nga yan doon. May Kaya nga po, na ano yan, open mo, ako din. Kanina pa yung umaga eh. Di ba yung sinabi ko? Oh, mo, kinikilabutan ako. oh. Kinikilabutan daw ako. Kasi na ano yan, nanuno yan doon. hmm? Huwag kayo magpapatabi kasi kayo. Ako nagpatabi-tabi ako doon eh, kasi alam ko yung mga ganyang... Ba't ako hindi natabi doon? Kasi nga, hindi ka naniniwala sa mga ganyan. Pag mga hindi naniniwala, hindi natatablahan. Pero kung pinapawisan, yan din naman ako. Walang pawis to. Mas Hindi pinapawisan po, ako. hindi po siya pinagpapawisan. Bukas siya, tingnan, okay na siya. Pag ako nang gamot sa araw, ginamot ko, kinabukasan, okay na siya. Ano po? Ano po yan, papausukan po? Hindi, tatawasin lang. Ang pangalan lang, makikita doon kung napano siya sa tawas.
Ay, titingnan po yung nakada nyo sa kanya. Nalaman po natin. Pero bata, kaganda ba naman oh. Kaya gusto siguro. Maganda po yan. Parang hindi naman. Ganito, ay ito. Yan, makakahanap. Kulang lang ito sa gala. Dapat pagkagising nagala na agad. Hindi, matamlay nga siya kanina. Oh. Napansin. Sa live ano, pag live mo? Sa live ko pa, napansin din yan ni Kuya David. Sino ba yung nakapansin sa kanya? May nagpansin sa sa live ko na matamlay nga daw. Yung, napano si Hana ba't matamlay? Gumanon pa nga sa live ko kanina. May napansin sa kanya na matamlay. Kasi sabi ko gutom lang. Hindi pinag-almusal. Pero alam ko nang may sinat siya. Kasi ginanyan ko siya doon kila, sa kubo nila, idol. Kasi paglapit ko sa kanya, pansin ko siya. Tamlay. Kasi sabi ko, anong nangyari sa'yo? Tapos bigla akong ginanyan. Sabi ko, may sinat ka. Tama ako. Pawisan. Oh, Pawis na tayo. Siya, hindi pinagpapawisan. Kaya nga eh. Tayo, naliligo na sa pawis. Wala siyang pawis. Kulungin kaya natin tong kwarto. Kanina pa namin yan. Naka-jacket na yan. Nilagyan namin kumot. Di, mamaya papawisan pagkatapos ito mga ito. May panghilot naman kayo. Hindi, isasara natin tong bintana Hindi, mamaya. kaya tayo mo sarap. Papawisan. Tapos, Pagkatapos pinto. mong mag-ano, Pawisan yan. pinainom niyong gamot. Opo, tatatapos lang po. Kakainom Okay na na ba lang yan? ng gamot. Walang taas. Sobrang taas ng lagnat niya. Wala tayong temperature eh. Kaya idol, kaya may temperature. Ano kaya tayo Nahiya doon? ako May eh. mga bata doon eh. Para maano natin, malaman natin kung ano. Nanginginig siya eh. Huwag mo, nanginginig siya. Sisi! Uy! Ano tawag dun? Yung ano? Nanginginig siya mga boss. Sobrang taas ng lagnat. Uy!